Hey guys, welcome back to my channel. Ito nga ulit pala nagbabalik. Meron akong tinitesting dito na speaker ng tito ko. Ito nga pa yung gamit niya. Kung naalala niyo yung dating Sakura na gamit ko, yung ni-repair ko. Ito yan. Tapos yung DB audio. At ang speaker niya pala is yung DB na bundle ng amplifier na yun. Tapos ito, yung katulad din ng nasa akin, yung turbo. Pero itong sa kanya, loaded to ng 18 inches na 18 inches na 500 watts crown. Saka Titan audio yung isa. Ito yung processor ko, dinala ko dito. Tapos titesting ko dito sa sounds niya kung okay ba ang tunog. 18 yung gamit niya dito, 18. Magdadrive lang yung Sakura na 502. So naka 2-way lang tayo ngayon para nag-testing ako dito kasi gagamitin to sa Friday. So kailangan kong i-testing yung tunog niya. Kasi kakabili lang ng sayang hindi ko napakita. Binuksan ko to kanina so nalimutan kong videohan. Kaya hindi ko na napakita. So magkanta ko lang ng music ng hindi copyrighted para quick vlog lang to, siguro magre-vlog na lang ako sa Friday kung saan yung official na isi-set up talaga to. So pakinggan natin ang tunog. Magpipili na nga ba ng sounds na hindi tayo makaka-copyright. Iparinig ko sa inyo yung audio quality. DJ Christian, 9 FM.
Awas na. Awas na yung sound check niya. So, yung volume niyan pala, ganun lang. Nasa center. Malakas talaga yung 18 inches kapag 18 ang gamit mo na pang sub. Tapos, naka 15 inches na mid-range. Pius Twitter. So, hanggang dito lang. Walang muna. Share ko lang yung kan. At mag-ito ka na tayo. Pag lumabas to sa Friday, i-vlog ko para at doon natin susubukan siya kung kayang-kaya niya mga ba talaga. So,